Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Tulay po ako ni Andy sa pinsan kong si Dayan. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at tagapanood ng programa Mga Katas ng Nakalipas. Ako po si Karina. Hi, Karina. Mula sa Quezon City. Nung nag-aaral pa ako ng college, ay dito na po ako tumira sa tita ko. Kapatid ni Mama. Kaya naging close po kami super ng pinsan kong si Dayan. Hi, Dayan. Kanor latinahay mo. Pati mga estudyante. Common friend po namin si Andy. Dati po naming schoolmate. Matagal na siyang may gusto sa pinsan kong si Dayan. Kaso, di po siya type ng pinsan ko eh. Akin na lang. Kaya po, ako ang gumagawa ng paraan para magustuhan siya. Tulay, ganun. Ganun ba yun? Opo. Ang napakamartir na tulay. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Bakit ang ganun? Katas ng nakalipas. Dahil lang. Baba ka na. Bari mo yung helmet. Wait lang. Bubarin ko lang. Bari mo na. Ayan. Anong bibili nating bulaklak ngayon para sa pinsan ko? Ano bang gusto niya? Kasi yung last time binilang ko siya ng sunflower. Hindi naman tinanggap, sabi mo. Bilhan natin siya na... Hi, Ma'am Sir! Ganito ba dito sa Dangwa? Ganito talaga, bulaklak. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. Andy, dito tayo bumili kasi parang magaling mag-sales talk si Madam. Hello, Madam! Good morning! Welcome sa Dangwa! Teka lang, ako ba yung sales talk? Ay, magkano tong flowers nyo? Sandali, ba't ako bibili? Ang akin tong pwesto Hindi nagustuhan kita kasi napaka-warm ng welcome mo sa amin. Siyempre, wala pa sa customer. Pampabuenas lang sana. Madam Trixie, pangalan mo tama? Meron akong nameplate. Oo, kita ko nga sa name. Madam Ayan, Trixie. Trixie's Flower Shop. Ano sa'yo to? Ibig sabihin, bibigyan mo kami ng discount and na funeral parlor.
May makeup din ako dito. Miss Bracket. Trixie, may bubulong ko sa'yo. Ano Kasi yun? nililigawan nitong, hinaan mo yung mga bata. Hoy! Ang ingay nyo dyan! Background lang kayo! Hindi kayo yung main cast! Kasi itong si Andy, nililigawan niya yung pinsan ko. Nung sunflower yung binigay, parang nakita ko lang, pinamigay ng pinsan ko yung sunflower sa kapitbahay. So baka meron kang gandang isasuggest na tingin mo magugustuhan ng pinsan ko. Sunflower? Mali yung binigay nyo kasi. Bakit? Ano ba dapat? Anong akala mo sa pinsan? Andy? Andy ba? Andy. Ano akala mo sa nililigawan mo, zombie? Hindi yan. Ayaw ng sunflower yung kalaban ng mga zombie yan. Ang galing mo naman, Mars Trixie. Paano ba? Basic! Bakit kaaway mo ba? Ikaw ba yung zombie dun sa Plants vs. Zombies? Ano ba? Bibili ba kayo? Hello po! Ate Trixie, magpapautang po si Mama ng 1 dosenang rosas. Yung mama mo? Tagal, ang dami ng utang sa akin, tapos may customer pa ako. Pwede mo, mamaya man ako kausapin. 1 dosena lang daw po. Malalaman po ng customer niyo na hindi po kayo nagpapautang. Oo nga, no. Dapat po ba yun? maganda po yung ugali niyo pag may kaharap na ibang tao. Ay, oo nga. Sige 1 na lang. dosena lang po. Ay, Palista muna daw po. Gawin mo ng 2 dosena. Okay po. At saka po ribbon. Pa-design Okay. po daw po corona kasi may patay po daw yung barangay tanod sa kanila. Sige, ayan, dalhin mo na yan, ha? At 3 dosenang rosas. Ilista nyo muna daw po. Okay, sige. Tsaka dalawang case ng Sanmig. Sandali! Ay, huwag ka maingay kasi meron kasi akong binibentang beer dyan sa loob. Pampalamig lang. Mainit ang panahon eh. Tsaka Tita Trixie, 3 sardinas daw po. Sige na ako. Ayan na, umalis ka na ha. Kaya may customer pa ako. Ang cute Bye-bye. naman ang pangalan ng bata na yun, madam. Si Jinjin. Dali mo na yan doon. Madam, mukhang Tingnan mo, utangan ka din dito, mukhang mayaman ka na. So yun nga, anong gusto mong, Andy, ikaw na lang pumili. Pwede po para ba sa yung pinsan roses ko. na lang? Gawin mo Oo, kasi, yung binili ng iho. bata, di ba? Gawin mo siyang 2 dosena. Uso na ngayon yan. Hindi na uso yung 1 dozen na dapat 24 pieces Bakit? na. Ano ibig sabihin nun, Kasi madam? kung 1 dozen lang, I love you. Pero kung Kailan- 24, I love you. Very, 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 hanggang 24, very much. Yun na Andy, Sige bili po, natin. yan na lang bilhin ko. Di ba? Magkano yun, madam? Sa ngayon, ang pag nagpa-arrange ka, 1.5. 1.5 lang kasi wala pa namang Valentine. Kayang-kaya yun ang ni Andy, di ba, Andy? 5? Ma'am, wala bang tawad yan, ma'am? Hindi po madam? ito galunggong yung binibenta ko, pulak-pulak. Sige Madam, na nga. pero di ba sure na sasagutin siya ng pinsan ko, Ay! di ba? Oh. Ang dami kong customers dito sinagot nung dito Talaga? bumili ng bulaklak. Oh. Si Macho. Wala bang Ay, sinagot yun dito yung bumili ng flowers. Ay, si Macho. Teka, halimbawa hindi sinagot, pwede namin isoli, tapos yung bayad kukunin ulit Ay, namin. hindi nyo na kailangan isoli yan. No Talaga? return, no exchange kasi sasagutin yan. Promise. Talaga? Ganon yun. Pwede ba namin gumawa kami ng kasulatan, kasunduan, ganon, agreement, para pwede namin isoli, mabawi yung pera namin, tapos susulat namin na pwede ka namin ibarangay kung nagsisinungaling ka. Alam nyo, maraming flowers shop dito. Pwede doon kayo na lang bumili. Wag na lang dito sa tindahan ko, ha? Kung ayaw nyo. Hindi, Saan joke lang. kukunin nyo? Joke Hindi. lang. Kukunin natin Opo, sige po, babayaran. Kaya mo yan. Madam, 1-3 po. Sige, 1-3 dahil gwapo ka. Charming ka, 1-3. Sige. Alam mo, maganda rin yung pinsan ko, kamukha ko. Ay, oo nga. Ang pretty mo nga, Thank girl. you. Ako yung tulay sa kanila eh. Alam mo, nakakatuwa nga. Ay! Ay, naging tulay din ako. Ano nangyari? May baka kasi sa amin. Napakan ako ng mga lasing, mga walang hiya. Mars, thank you dito. Wala bang freebie na dyan? Na Teka lang. isang dosenang tulips? Oh my God. Inutang na pala yung mga bulaklak ko. Wala akong ibenta sa inyo. Jinjin! Ibalik mo yung mga bulaklak ko! Pinautang niyo po eh. Ibalik mo! Kasi may ito cash, ikaw credit ka.
Ibalik mo! Madam, maawa ka na po sa pulubi. Ay na po ito eh. Maawa ka na po sa amin. Kailangan po ito ng mama ko kasi may tindahan din siya. Wala rin siyang pantinda. Kaya Ano to, recycle? Grabe talaga kayo. Maawa ka na po sa patay gutom. Maawa ka na po. Ay, buti naman umamin ka. Sige na, sir, magbabalot na lang ako ng iba. Sige, good luck ha. Sasagutin ka na Thank you, niya. madam. Madam, babalikan ka namin pag sinagutan. Madam. Grabe talaga. Ano sabi ng pinsan mo? Tinanggap niya? Maganda daw? Congratulations, Andy! Bakit? May chance na? Sasagutin na ako? Ni Dayan? Ano? Nakita ko sa basurahan yung flowers. Bakit? Binigay mo ba hindi? Binigay ko naman, Andy. As in, grabe yung pag-sales to ko at pang-build up ko sa'yo. Pero, Andy, busy siya eh. Kasi nung binigay ko, siguro kasalanan ko din, meron siyang online class. Pasensya ka na. Ginawa ko lahat talaga ng paraan, Andy. Andy, huwag ka na malungkot. Pwede pa bang pulutin yun? Sa'yo na lang yun. Sayang naman yun. 1-3 din yun. Tsaka, ang ganda naman pagka-arrange nun eh. Sabi naman yung pinsan mo. Tsaka yung effort natin, di ba? Alam mo na, inis nga ako kay Dayan, pero Andy, huwag ka na malungkot. Bawi na lang tayo next time. Sige. Uwi na ako kasi baka maabutan pa ako ng ulan. Dito ka muna. Hindi na. Dito ka muna. Huwag ka, uulan na o. Alam mo naman Na okay lang mabasa ako sa ulan. Sa inyo. Para hindi ako makitang umiiyak. Huy, huwag ka na umiyak, huy. Kaya mo yan. Huy. Sige na, okay na ako. Ay, hindi. Ikaw yung kilalang Andy ko. Ay, hindi. Ikaw yung kilalang Andy na iyakin. Huwag kang iyak dyan. Anong gagawin ko? Huwag ka na umiyak. Dito ka na. Pumasok ka dito. Hindi na nga. May Alis alak na ako dito. Inom tayo. Hindi Shot. na. Huy. Next time, shot tayo. Mamis. Wala na ako. Sige. Ang lungkot ko po para kay Andy. Kasi halos lahat ng naiisip niyong paraan para sagutin siya ay hindi po umubra kay Dayan. Alam niyo, nasasabi ko nga minsan, sana all, kasi sobrang effort po ni Andy. Sana ako na lang. Dahil ang swerte-swerte ng pinsan ko sa kanya. Hanggang sa isang araw, sumuko na nga po siya kay Dayan. Subukan mo uminom. Hindi ako umiinom. Iced tea lang ako. Ay, hindi. Ito, nag-order ako matcha. Ano naman eh. KG mo naman eh. Wala akong Ito matcha sa akin. Ikaw uminom ka dyan. Samang kita. Ito na cheers Kaya natin. lang, Cheers. Oh, cheers. Kaya lang, Cheers. uy, cheers. Cheers. Uy, pang ilang, tatlong bakit mo na yan? Lakas mo uminom. Ano nakas uminom? Tama na. Wala rin naman eh. Ano kayong mga babae? Wag mo ako idamay. Pinsan ko yan. Pinsan ko lang Oo yan. nga. Kung kailan seryoso kami mga lalaki, gusto kami sa inyo. Kayo naman, tayo yung arte sa buhay. Gusto nyo, mabait yung lalaki. Liligaw na mabait, ng loyal, na tulad ko, ha? Tulad kong loyal. Ano? Ayaw. Gusto sa bad boy. Uy. Pag niloko ng bad boy, ganyan naman kayo mga lalaki. Sus! Lalaki? Oo, ganun talaga mga lalaki. Bad boy. Bad boy ba ako? Ikaw Andy, shh, hinaan mo lang boses mo. Makinig ka sa akin. Stoy, huwag kang umiyak na andito tayo sa public. Alam ko mahal na mahal mo yung pinsan ko. Ano bang kulang? Pero hindi natin mapipilit kung hindi ka gusto. Kahit ano pa, kahit ibigay mo yung buong dangwa, ibigay mo yung buong duty free sa kanya.
Pag di ka gusto, hindi ka gusto. Huy, tama na. Umuwi Kaya na nga tayo, eh, halika siguro na. tama na nga yung effort ko. Alam mo, almost 5 months na ako naligaw. Hindi naman ako nagbibilang, pero ngayon lang ako nagkaganito eh. Hindi naman ako naliligaw na matagal, pero sa pinsan mo, Uy, gusto ko siya eh. Tapos, bakit hindi ka na lang dun sa mga taong ikaw ang gusto ka? Yung hindi mo gusto ko si pipilitin. Dayan. Gusto ko siya. Handa naman ako magsakripisyo, pero ganun, mga flowers na pinamimigay ko nasa basurahan, ano yun? Andito Sige. naman ako. Ako, andito ako lagi, dinadamayan ka. Tingnan mo, sino ba kasama mo ngayon sa inuman? Ako nakikinig lahat ng... Kinilig ako. Sorry. Bakit mo ko kinis? Sorry, nabigla lang ako. Sorry. Hindi ko sinasadya. Ba't ka nangahalik, hoy? Sorry nga. Pasensya na. Galit ka ba? Hindi ko sure yung nararamdaman ko ngayon, pero... Sorry. Sige na, uwi na Ba't tayo. mo- Sorry na. Ano ibig sabihin nun? Hoy, Andy, ba't mo ako kinis? Sorry, nadala lang ako. Pasensya na. Salamat Uy, ah. uwi na Palagi tayo, kang- uwi na tayo. Sige, Mag-bill out na. sige, hatid na kita. Di makatulong sa gabi. Tingin niyo po ba kinilig ako, kinabahan ako, o nagalit ako? Pero grabe, hindi ko ina-expect yung halik na yun. Galing kay Andy. Oo na, tanga na, kasi dahil sa halik na yun, na-fall po ako kay Andy. At feeling ko, ako na po yung mahal niya. Oh, Andy! Hi. Ba't bis na bis ka? Oh, hindi ka Sorry. nagsabi na pupunta sana na kapag bis. Alis ba tayo? Ay, di. Sinusundo ko si Dayan. Si Dayan? Oo. Andy! Ay. Hi! Nakabis na ako. Tara na! Ganda mo naman, tsaka bango mo. Ay, teka. Sorry. Sorry naguguluhan ako. Anong meron? Meron ba akong hindi alam? Ay, Date babe, lang. ako na magsabi. Sige, kasi mas masasayahan si Karina kung Ako na. ikaw yung magsasabi. Sige. Thank you Thank you. As in, super thank you. Super thank you. Kasi, Thank you saan? nagbunga rin yung sakripisyo ko. Di ba sabi mo, tuloy ko lang. Yung sakripisyo ko kung ano yung para sa pinsan ko, yung time. Nagbunga na. Anong nagbunga? Kami na ni Dayan. Sinagot na niya ako. Di ba babe? Tapos, yun. Siguro, Babe, nakakakilig naman yan. Na-realize Sabi niya na. masarap ng pinsan ko. Salamat. Gusto namin personally magpasalamat sa'yo. Karina, kasi ikaw yung naging daan para maging kami. Na-realize daw niya na mahal niya rin pala ako nung... Mahal ko pala si Andy. Kasi di ba atras na dapat ako. Si babe naman, kung kailan ako atras, saka mo ako susunod. Bakit kami? Alam mo naman na kailangan ang mga lalaki pahirapan talaga kayo. Worth Ganun it ba naman yun? eh. Sige na nga. Ay, alis na kami. Baka... Ay, isuot mo na to helmet. Una na kami. Bye-bye. Ingat kayo. Tara na. Ingat kayo Bye-bye. Babe. Bye! Bye!
Dahil sa pag-ibig nagtutuma. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!